Access granted. Access granted. Yang boy, time check tayo ngayon, ng oras ay 5:40 at ngayong araw pupunta kami dun sa Barangay Oyaw. Pupuntahan namin yung Naroron Falls. Magkakaroon kami ng ocular visit kasi dun gaganapin yung outdoor shoot ng sanyata namin. At habang pupunta kami dun, gusto kong pag-usapan natin kung ano ang B-roll, kung saan ito ginagamit at kung saan ko ito favorite na nilalagay sa video, at kung paano nito ibuboost yung video nyo at papagandahin yung mga film na ginagawa nyo. Unang napanood ko yung B-roll ay dun kay Peter McKinnon. Para sa akin, kinukuhanan ko ng B-roll yung mga maa-action na scenes. Yung hindi mo na kailangang i-explain, basta binibideo ko na lang. At yung video na dapat yun, tumatagal lang ng less than a minute. Saka ko siya lalagyan ng slow motion, nilalagyan ko ng cinematic black lines, tapos nilalagyan ko ng color grade para mas lalo itong cinematic at dramatic yung itsura. Ngayon guys, bibigyan ko kayo ng idea kung paano ako nag-e-edit ng B-rolls. Ang unang step syempre ay hanapin ang mga videos na na-shoot sa 120fps ng iPhone. Ito ang sample na gagamitin natin kasi ito ang trip ko. Drag and drop lang natin sa timeline dito sa may Filmora. Then select natin ang endpoint ng video kasi maganda lang naman talaga ang hanap natin. Ang hanap natin. So tanggalin natin ang pangit. Right click nyo para di na siya maingay. Tapos gawin yung 0.2 ang speed ng video. Nakadepende ito kung gaano kabagal ang trip mo sa video mo. O diba? Life is much beautiful in slow motion. Click natin si overlay para patungan ng cinematic black bars ang video. Ang final step ay ang paglagay ng color grade sa video para mas magmukha itong cinematic at para ma-amaze natin ang mga viewers na phone lang pala ang ginamit nating pang video. Cut uli natin ang excess clip then hit the render button. Sa mga Filmora user dyan, kung mapapansin nyo, hindi ko gamit ang latest Filmora 9. Kasi nawala itong button na to. Favorite button ko ito dahil hindi ganun kalakas yung graphic card ng laptop ko at medyo mabagal yung Filmora 9 dito. At ngayon, kailangan ko lang hanapin yung mga kasama ko kasi 5:30 daw yung usapan pero wala pa sila. Good morning! Good morning, Mon! Diyan kami sasakay, boy. Okay lang mo yun. Ano to, ate? Tubig tsaka Ay! Kaya pa? Boy, paalis na kami ng Munisipyo Valle. Paalis na kami. Ilang minutes natin hanggang doon? Labas pa lang ng munisipyo. Mga 30 minutes. Yun yung dalawang kasama namin, boy. Si Kuya Marco at si Kuya Michael. Dito na tayo, boy, sa home barangay ko, Barangay Inabanners. Dito ako lumaki. Tapos lumipat lang kami dun sa Malasin. Makikita dito yung bahay namin eh. Yung red yung bubong, boy, dun yung bahay namin. Wala talagang natalo dun sa sunshine dito, boy. Pagkatapos ng Malasin, boy, at Inaban, ang susunod na dito ay Barangay Munggya. Bale, madadaanan nyo yung Munggya High School. Ang hirap mag-vlog pag nandito sa truck. Tapos pagkatapos ng high school, susunod dun elementary. Pagkatapos ng Barangay Munggya, mapupunta kayo dito sa may mag-i-split na daan, sa may intersection. Bale, pag nandito na kayo, ibig sabihin na sa Barangay Bitnong na kayo. At yung susundan yung daan dito ay yung Pakanan. Pakanan. Bale, dire-diretso ulit ito, boy. Dito na tayo sa kabundukan ng Dupax del Norte, boy. Barangay Oyaw. Iba na yung amoy dito. Amoy tayo na ng manok.
Yun yung kagandahan dito sa Dupax del Norte, boy. Ang ganda ng tanawin, yung gigising ka lang ng 6:30 dito. Tapos akyat ka dito sa may bundok. Doon banda yung falls, boy, hindi nyo makikita. Pag nadaanan nyo yung tulay na yun, boy, ibig sabihin tama. Mas ma-appreciate mo talaga yung ganda, boy, pag nakatrack kayong pumunta o nakamotor kaysa yung nakakotse, ganun. Ganda dito, boy. Yan yung kanto papasok, boy, dun sa Naroron. Bale, nakadating tayo dito, boy, ng 6:40. Merong 40 minutes travel. Dito na magsisimula yung rough road, boy, hanggang dun sa dulo. Dito na part, boy, kitang-kita na yung Dupax del Norte dun sa baba. Iba o semento? Hindi, ang alam ko hindi sementado to. Tapos may madadaanan kayong sementado dito, boy, na daan. Last year hindi kasi sementado to eh. Pag nadaanan nyo, ibig sabihin tama yung dinadaanan nyo. Tapos may madadaanan kayong ganito. Dito. Kaliwa. Okay, nandito na tayo, boy. Eto na, ayaw ko talaga tayo. Lalakad sa labas. May parking space dito, boy. Huwag kayong mag-alala sa mga balak nagpupunta. Okay, baba na po. Nyati ko, di papan di ko. Nyadin di first base namin no, di nga to ulit. Nga to ulit. Ito na yung pinakamahirap na daan sa lahat ng daan, boy. Oh, bawal daw. Pwede doon. Bawal daw. Bakit kasi ako? Bawal ipasok. Move on daw. Pag problema daw, walang ka-move on. Pati yung i-move on mo, problema mo din. Pag hindi nyo nadaanan tong mga bahay dito, ibig sabihin mali yung pinuntahan nyo. Mali yung pinuntahan nyo, boy. Dapat madaanan nyo to. Tapos dito na yung may pababa. Yung pinakamahirap na daan sa lahat. Tawag dito, ate. Diyan. Ano yan? Repolyo. Cabbage. Cabbage, man. Oo, repolyo, cabbage. Wala daw tubig yung falls, boy. Na El Nino yung tubig. Yan, ganito lang yung mga steps dito. Dito, boy, naririnig na yung yung tunog ng tubig. Kung hindi nyo naririnig yung tunog ng tubig, ibig sabihin mali talaga yung dinaanan nyo. Yung may trail dito, dapat naririnig nyo na yung tubig. Sakto, meron na to. Dati wala to eh. Kalalagay lang, oh. Huwag tayong sabay-sabay Oh, humawa. baka biglang maano eh. Nice! Boy, ganito kahirap yung daan dito. Ayun, sakto na to, matibay na. Akala ko yung pupuntahan namin yung first base. Dito pala ulit sa taas. Ganito lang yung daanan dito, hindi sementado. Ano na, Dupax del Norte. Yung tourist spot nyo, nahihirapan yung mga turista. Suggestion, sana masemento na to. Suggestion lang naman. Yes, so nakarating kami dito sa may falls. 7 o'clock sakto. Hindi talaga ito yung pinakamagandang view dito sa may falls. Pag nakarating kayo dito, boy, merong mga ganito mga cottage. Yan. Cottage, tapos may CR, tapos cottage ulit. Yan yung cottage. Pero ulit, pag hindi nyo nadaanan to, ibig sabihin, iba yung pinuntahan nyo. Yan, ito na yung falls, boy. Ito yung pangbungad sa inyo, boy, na falls. Medyo maliit lang siya. Ito na yung daan, madulas. Promise, boy, sobrang dulas. Ay, legit madulas, super dulas. Ito na yung view. Ang technique dito, boy, tumapak ka dun sa damo. Bang! Yan, o, bato. O. Bato. Tapos problema ko na kung saan ako tatapak. Joke lang, mali yung pinagdaanan ko. Mali, boss. Wala nang babalik. Ayun, okay pala dito. Ano yun? Dito na. Okay. Ngayon. Ang balak, doon pupunta yung mga sanyata. Tapos dito bababa. Kuya Michael, di ba dati exit to yan? Hindi, dyan. May hawakan dyan. Boy, rappelling, boy. Ikaw, pwede na to. Rappelling, boy. Boy, nagawa ko, boy. Ayun, mas maganda dito. Oh, shit!
Ang taas! Picture! Taas! Ito na yung view ng buong Dupax del Norte, boy. Puro bundok. Dito yung pinakababa niya. Woo! Taas! Taas dito, boy. At syempre, gagawa na rin kayo ng B-roll kapag nakadating na kayo doon sa destination. Ito na yung tinatawag kong final B-roll at yun yung pang-finishing B-roll ko na rin. Kaya ipapakita ko sa inyo ngayon kung anong final B-roll ko. Nagandaan na rin ako ng drone, kaya drone shot. Let's go!